hapon na. Ang tuyot na bekiran ay nakalatag sa ilalim mapisayav na hintong sikat ng araf. Sinena ay napaupo sa lipa, himihingel, ang kanayang hakamay ay pilang pila dal sa pahawak ng asarol sa buong araf. Tumingala siya sa langit, ang kanayang mata ay kimikiro dal sa alikabok at pawis, sa kanayang kaluban ay naktatanong, kailan kaya ako makakala sa ganitong bihay? Way, anong ginagawa mo diyan? Hindi pa tapos ang damo. Ang sigaw ni Aling Ising na kapitbahay mula sa malayo ay nakpakilat kay Niena. Nakinat siya at timayo, tumingin sa bento ng damo sa ilalim ng heling sikat ng araf. Ang mata ni Niena ay biglang napinong lingkot, nakinit wala siyang sinabi, tahimik na ipinakpatiloy ang kanayang trabaho. Ang kanayang po ay pakot na, nakinit hindi pinayahan ni Niena ang kanayang sarili na himinto. Niena, balita ko ay hirap daw kayon ngayon. Wala na raw kayong bigas na makain. Si Aling Ising ay imipo malapit sa kanaya, hamit ang kanayang sombrero ipang takpan ang araf, naktanong na may halong tutua at birian. Pilit nan gemiti si Niena, peninasan ang pawis na di madaloy sa kanayang pisngi, kahit nakakitong, kailangan pa ring maksikap, nay. Mayroon po akong dalawang nakababatang kapatid na kailangang alahan. Iwan ko ba kung kailan ko mag-asawa para naman giminawa ang bihay mo. Kung magpapatiloy ko sa pahakong lahat ito, malapit ka nang mabisan lakas. Imiling si Aling Ising, ang kanayang mata ay pinuong pag-alala habang tinitingnan si Niena. Hindi siya sumagot ay miko na lang at ipinakpatiloy ang kanayang trabaho. Ang kasalita ni Aling Ising ay narinig na niya ang maraming beses, nakinit ang pag-asawa. Wala siyang panahon para isipin iyon. Nang lumibog na ang araw at nagsimilang imihip ang malamig na hangin, tahimik na pimasok si Niena sa bahay. Ang bahay ay may 5 bubong na pawid, ang makadingding na lipa ay nakabakbak. Ang kanayang dalawang nakababatang kapatid na lalaki ay nakaupo sa sahig, naklalarong ilang malilit na pirasong kahoy. Ate, nandihan ka na pala. Sa dudong, ang panghalawang nakababatang kapatid na lalaki ay tumingala at naktanong. 12 taong gelang pa lamang siya, nakinit ang kanayang muka ay nakpapakita ng pahirap katilat ng kanayang magelang noong nabibihay pa. Kimain na ba kayo? Tanong ni Niena, ang kanayang buses ay mababa na parang isang ikhali. Nakimiti nang ba kaya sa dudong, ate, wala naman tayong makan. Natagelan si Niena, tumingin sa paligid. Sa kalan ay mayroon lamang kanting gelay na kiniha niya sa bundok kaninang imaha, ang kalderong kanin ay walang laman, mayroon lamang kanting tutong na natira sa ilalim. Dudong, bikas pipinta ako sa Maynila para mahanap ng trabaho para kimitan pera. Mas magiging maganda siguro doon, sabi ni Niena na parang kinakusap ang sarili, hinaplos ang ilo ni Dudong nang may pagmamahal. Sa Maynila ba, ate? Sabi nila doon ay napakaraming tao, kakanti ang mabibiti at marami ang masasamang loob, sumingit si Benso, ang kanayang mata ay nanlaki sa pag-alala. Sampu pa lamang siya, nakinit na intindihan na niya ang hakiwento na binibilong matatanda tungkol sa lengsot na manlat nakinit pinurin makapanhanip. Okay lang. Kailangan kong pumunta para sa inayo, dito lang kayo, magpapadala akong pera, hinawakan ni Niena ang kamayang kanayang dalawang kapatid, ang kanayang piso ay napinong takot, nakinit kang hindi siya pipinta, silang tatlo ay makakitong. Kinabikasan pagkatapos niyang ipakbilin ng moyos ang kanayang dalawang kapatid, ipinakatiwala kay Aling Ising na bantayan sila, sumakay si Niena sa isang 5 bus, pimasok sa isang paglalakbay na hindi niya naisip kailanman. Sa bus, imipo siya sa tabing isang baba na 40 taong gelang, mukhang mabait nakinit ang kanayang muka ay pinuong pag-alala. Sa Maynila ka ba mahanap ng trabaho? Nagsimilang isapan ang baba. Opo, magtatrabaho po ako para makapagpadalan pera sa mga kapatid ko, sagot ni Niena, ang kanayang mata ay nakatingin sa malayo sa bintana kung saan ang mga pamilyar na bekiran ay inti-inting lumalayo. Hindi madaling mahanap ng trabaho para sa makahalang probinsya, mag-ingat ka. Doon, lahat ay nakiinaan sa kung sino ang mas malakas, sabi pa niya, ang kanayang buses ay parang nakasaksi ng maraming traidaya.
Ngimiti nang malingkot sinene, nginit sa kanayang peso ay hindi niya may wasang makalala. Sinabi niya sa kanayang sarili na sisibikan niya ang kanayang makakaya, hanuman kahirap ay malalakpasan niya, dahil nakihintay sa kanaya ang kanayang dalawang kapatid sa bahay. Ang Manila ay limitaf sa harap ni niya na parang ibang mundo. Matataas na kasali, masisikip na kalsada, makatong nakmamadali. Si Niena ay nakatibilang bumaba sa bus, mahigpit na hinawakan ang kanayang 5 bach na tela. Timinsan siya sa paligid, pakiramdam niya ay nalilihap siya sa isang masa na walang labasan. Saan ka ba galing at mukhang bago ka rito? Isang buses ang imalanghav sa tabi niya. Limangon si Niena at nakita. Ang isang dalahang baba, tila isang batikan sa lengsot nginit ang kanayang muka ay pinung talas at leksi. Galing po ako sa probinsya at nakahanap ng trabaho, nakaalanghan si Niena. Si mama ko sa akin. May alam akong ilang lugar na nakahanap ng mga trabahador. Kay ang pangalan ko ikaw. Kimanat ang baba, ngiminhiti ng bahaya. Ako po si Niena, galing po sa'y. Susundan po sanang ipinakilala ni Niena ang kanayang sarili, nginit hinila na siya nitay baho po man siya matapos magsalita. At mila sa sandaling yun, upisail na pimasok si Niena sa isang bahong bihay sa lengsot. Ang kanayang inang trabaho ay sa isang maliit na pakawanang damit na may mababang sahod at hindi regular na oras. Tinilanghan siya nitay na mahanap ang trabahong ito, nginit pinolan din siya, mag-ingat ko, hindi madaling pakisaman ang amo dito. Sa inang imaha na dimating si Niena sa pakawanang damit, nakilala niya ang amo, isang babaeng nasa katanghaliang halang na may matabang katawan, malamang ang mukha. Tiningnan niya si Niena mila iluhanghang po, hindi masyadong nakastahan. Niena, tama. Kung bago ka rito, magtun ka na lang. Ayokong may tamat, narinig mo ba? Sabing amo sa isang mahigpit na buses. Opo, sisikapin ko po ay miko si Niena, ang kanayang kamay ay nakakiyumdal sa tensaon. Ang inang arawang trabaho ay hindi nohang madali. Ang 5 makinang panay ay tumitili, ang hanggan sa loob ng pakawan ay nakakasakal dahil walang ventilador. Kailangang imipo si Niena mila imahahanghang hapon, ang kanayang mata ay pahot na sa paktangan sa mahalinayang karayom, nginit hindi siya nakreklamo, tahimik na tinis. Ang inang biwan ay limipas ng mabigat para kay Niena. Ang trabaho sa pakawan damit ay hindi masyadong mahanda, maliit ang sahod nginit ang trabaho ay napakabigat. Imipo siya mila imahahanghang hobby, kung minsan ay hindi nakapagpahinga sa tanghalian. Ang amo ay palahing nakrereklamo tungkol sa mabahal niyang bilis ng pananay, habang sitay, ang kanayang bahong kaibigan, ay walang paraan ipang makatilong ng higit po. Isang hapon, nang pansamantalang himinto ang trabaho, lumabas si Niena sa pakawan na may pahot na mukha at masakit na likod. Bumintong hininga siya habang tinitingnan ang malikabok at mainhay na kalangitan ng lengsot. Niena. Ang sakhav nitay ay imalanghav mila sa likiran. Ang dalahang baba ay himahangos papinta sa kanaya, ang kanayang mukha ay medyo tensa. Bakit? Tanong ni Niena, nararamdaman na may mali. Nabalitaan ko na balakdaw ng amo na bawasan ang sahod natin ngayong biwan. Naniniwala ka ba? Sabi nitay, ang kanayang mata ay naklalaro. Natagalan si Niena bawasan ang sahod. Naktatrabaho siya buong araw at hanghang sa manhit ang kanayang kamay at babawasan po rin ang kanayang sahod. Tumingala siya kay tay, naktanong ng mahina, sigurado ka? O naman. Narinig ko sa mga nakatatandang baba sa pakawan. Sabi niya mahirap daw ngayong panahon, mal ang tela, kakunti ang order, sa sisinot na biwan baka hindi na natin kayang makpadalang pera sa probinsya, si Mimangot Sitay, ang kanayang pananalita ay pinung inis. Kinakat ni Niena ang kanayang lobby, ang kanayang piso ay napinung pahalala. Ang kanayang dalawang kapatid sa probinsya ay imasa sa perang ito. Kung babawasan ang kanayang sahod, paano na sila mabibihay? Imipo siya at tinakpan ang kanayang mukha, ang pakiramdam ng kawalan ng kakayaan ay sumakop sa kanaya. Ang kanayang araw ng pagsisikap ay tila hindi nakbibanga.
Naximila siang machtida keng tama bo ang kanayang desisau na paminta sa langsut. Nang habang yun, tahimek na nakaiha siniyene sa kanayang masikip na kama sa paupahan. Ang salit ay sapat na lamang para sa isang maliit na kama, isang 5 kaway na mesa, at ilang makakamit. Ang amuing amak ay imokait sa kanayang ilong, hinit hindi na siya nakabala, sanay na siya. Sa dilim, tahimik siyang nakikinig sa 5 ventilador na imikot, ang kanayang mata ay nakamilat na nakisip. Hindi ko ba Ivy? Laat din ako Ivin ngayong gabi. Isang mensa hamilo kay Dudong, ang kanayang nakababatang kapatid, ay imilaf sa skrien kanayang telepono. Bemintong hininga siniyene pinindot ang bawat letra ipang sumakot, besay ako, hiwag kang alala. Hindi niya kayang sabihin ang totoo sa kanayang kapatid, natatakot siyang alala sila, nahinit ang takot sa kanayang peso ay limalaki. Bikas kailangan niyang harapin ang kanayang amo, ang mahirap na realidad. Paano siya makakalampas? Kinabukasan, tulat ng sabi-sabi, inanin sayong amuang pakawan ang pakbabawas ng sahod. Ang hanggan sa loob ng pakawan ay noong mas tensakay sa kailanman, ang ibang mga kawa ay nakbibilanghan, ang kanilang mga ay pakot at nakalala. Kinakat ni niya ang kanayang hanghipin at ipinakpatiloy ang kanayang trabaho, sinisibikang itaho ang kanayang pakadismaya at pakalala. Sa tanghalian, nakpasaya si niya na kausapin ang kanayang amo. Pakpasok sa maliit at masikip na opisina nito, hindi niya may wasang kabahan. Ang amo ay nakaupo sa isang 5 ipuang hawa sa katat, ang kanayang muka ay nakalit nang makita si niya. Anong gusto mo? Wala akong panahon, sinabi niya ng diretso, hindi man lang tumitinghala. Po gusto ko pong magtanong tungkol sa pakbabawas ng sahod. Bakit po ganito? Nagtatrabaho ako buong araw na hinit. Nakalangan sa niya nang hinginag ang buses. Ang pakbabawas ng sahod ay desisyon ko, anong reklamo mo? Sa panahong itong kahirapan, akala mo ba mayaman ako? Simango ang amo, ang kanayang mata ay nakningding sa inis. Himinga nang malalim si niya, sinisibikang panatilin ang kanayang pakakang kalmado, nahinit ganawa ko na po ang aking makakaya, marinayo po bang sirin mili. Hindi pinatapos ng amo si niya, itinas ang kanayang kamay ipang patilan siya, wala nang pakiisapan. Kung hindi mo kaya, imalis ka, maraming nanghang kailangan trabaho. Ang kanayang salita ay malamang tulad ng isang balding malamang na tibak na ibinius sa kanayang maka. Timayo siyang walang alam kung paano sasahot, ang kanayang peso ay parang bumibiko. Pagkatapos ng ilang sekundong katahimikan, ay miko si niya at tahimik na limabas. Nang habang yun, imipo si niya kasama si Tay sa isang kainan sa kalsada. Ibinahi nila ang isang mirang instant noodle. Habang kimakain, si Tay ay inis na inis, sobrang sama niya talaga. Anong balak mo gawin, niya? Hindi agad sumagot si niya. Hinalo niya ang kanayang inimin, tinititahan ang nakmamadaling sasakyan na dimadon, ang kanayang peso ay mahilo. Hindi siya maring imalis sa kanayang trabaho, nahinit ang pakpapatiloy ay parang pakpapasok sa isang saradong donan. Mahtis na lang, wala akong ibang pakpipilian, sagot ni niya, ang kanayang buses ay bimaba. Balak mo bang makpatiloy sa trabaho na ito? Mayroong maraming iba pang trabaho, bakit natin kailangang mahirap ng ganito, iwan ko, sabay-sabi ni Tay at nahimiya sa kanayang instant noodle. Tumingala si niya kay Tay, ang kanayang mata ay nakpapakitang pakot, kailangan kong pera para ipadala sa probinsya. Ang dalawa kong kapatid ay hindi mabibihay kung wala ako. Timahimik si Tay at bumintong hininga, naintindihan ko. Nahinit ito ay napakahirap, babaksak ko. Sa palagay ko ay nakamali ako ng hindi dahil sa 2,000 piso na kumisaon para sa pakpapakilalan bahong trabahador kung kaya ko nakpasok ako sa ayos sa trabahong ito, pareho tayong nahihirapan, pero salamat sa pakakilala sa iyo, nakaroon ako ng trabaho. Ito rin ay tatana. Isang biwan ang limipas, ang sitwasyon sa loob ng pakawan damit ay lalong limala. Ang kalisahan ni niya ay bimaksak, ang makapananakit sa kanayang likod at balikat ay lalong dumalas.
Nang makarating sinene sa kanayang paupahan, imipu siya sa kanayang koma no hemihengol. Ang kanayang mata ay inti-inting pimikit, at sa kanayang malabong panahinip, ang imoang kanayang dolawang kapotet sa probinsya ay limitaf. Sila ay nakankiti sa ilalim sikat ng araw, nhinit ang imaing yun ay inti-inting naklaw, pinalitan mkanak alalang maka, at ang mkatawak nina dudong at benso ay imalanghav sa kanayang ilu o teniene. Napabalik was siniene basang bosang povas. Naupo siya, tinitingnan ang 5 telepono sa kanayang tabi. Kung makpapatiloy siya ng ganito, wala na siyang lakas ipang alahan ang kanayang sarili, lalo na ang kanayang dolawang kapotet. Kinabukasan, pumunta si Niene sa pakawan, ngunit sa pakakatong ito ay hindi ipang maktrabaho. Tumayo siya sa harap ng silid ng kanayang amo himinga ng malalim at kimatok. Ang buses ng kanayang amo na limabas ay pinuporang lamang tulad ng dati pasok. Pimasok si Niene walang sinabi tumingin lamang ng diretso sa kanayang amo. Himinga siya ng malalim, ang kanayang buses ay mas komodo kaysa kailanman. Madam, maktatrabaho ako hanggang ngayon at makpapolam na. Tumingala ang kanayang amo sa kanaya na may khilat na ekspresyon, sigurado ka ba? Sinabi ko na kung sino ang imalis ay iwak ng bimalik at himinging trabaho mili, maaari kang imalis sa trabaho simila sa sandaling ito. Opo, sigurado po ako, sagot ni Niene, at timalikot at limabas ng silid, hindi na limangon. Pakkala sa pakawan damit, limabas si Niene sa pintuan na yaw na may mabigat na peso, hindi alam kung saan pipinta at kung ano ang susunod na gagawin. Ngunit alam niya na ang pananatili ruin ay makpapahirap lamang sa kanaya. Kailangang imanap si Nieneng ibang don hanuman kahirap. Sinundan itay si Niene nang makita siyang limabas na may determinadong ekspresyon. Talaga bang nakbitaw ka, naktatanong si tay na himihengol, ang kanayang mata ay nanlaki sa khilat. Baakang tumango si Niene, isang pakot ng hiti ang limitaf sa kanayang halabi. Hindi ko na kaya. Pero ukay lang mahanap akong ibang trabaho. Bumintong hininga si tay na may mapirol na ekspresyon. Tutue, hindi silit na manatili sa pabrika na yaon. Ngunit alam mo ba kung gaano kahirap mahanap ng bagong trabaho? Dito sa lungsod, lahat ay inahan ipang kimitang. Bawat piso. Alam ko. Ngunit kailangan kong mahanap ng ibang trabaho. Ang dalawa kong kapatid ay naghihintay sa akin sa bahay, hindi ko sila maaaring talikiran. Tumingala si Niene sa abalang kalay kung saan ang mga tao ay walang tigil na nakmamadali na hindi alintana ang siniman. Tinapik na tayo ang balikat ni Niene at nakmini-mini sa isang nakisip na buses. Isa kang mabiting kapatid na baba. Ikinalilangkot ko lamang na ang lungsod na ito ay hindi palahing may lugar para sa mga taong mabait na katilat mo. At sa ngayon, nilisan ni Niene ang malipit na pakawan damit na iyon. Nang sa minut na araw, sinimilan niya ang kanayang pahanap para sa isang bagong trabaho. Naglibot siya sa mga pamilihan, pabrika, restauran, ngunit nakatanghap lamang siya ang mga ilo na emiyeko. Ang mga lugar na nahanap ng mga tao ay nangangailangan karanasan, habang ang iba pang mga lugar ay may napakababang siweldo ipang matiginan ang kanayang mga pangangailangan. Pabayaan na lamang ang makpadalan pera sa bahay sa kanayang dalawang kapatid. Pagkaroon 3 araw, habang si Niene ay nakaupo sa isang maliit na sulok ng parke ipang makapagpahinga, nakatanghap siyang isang text mensahe mula kay Dudong. Ate, naubisan na tayong bihas. Kinailangan nina Dudong at tengh na manginging kamuti kay aling isang para makakain. Tiningnan ni Niene ang text mensahe at ang kanayang peso ay sumikip. Mahigpit niyang hinawakan ang kanayang telepono, nararamdaman na may isang bato ang nakadahan sa kanayang dibdib na hindi siya makahinga. Hindi ko sila hayang mahirap ng ganito, sabi niya sa kanayang sarili at timayo, determinado na makahanap ng trabaho sa araw na ito. Nakpatiloy siyang naglibot sa kapitbahayan, naktatanong sa bawat kainan hanggang sa grocery store, ngunit walang gustong kimihan bagong empleyado. Nang gemabi pakot na si Niene, ang kanayang hapa ay sumasakit dahil sa paglalakat sa buong araw.
Nou po siya sa gelitten don at tahimik na dumaloy ang haliha sa kanayang pisngi, nginit alam niya no kung sumiku siya, wala nang makakain ang kanayang dolawang kapatid. Nang habang yun, habang nakaupo sa isang maliit na restaurant ipang iminom isang basong tibig, nakita ni niya ang isang advertisement para sa mga babaeng weiter. Maliwanag na limaki ang kanayang mga mata. Dali-dali siyang tumayo at limapit sa may-ari, isang lalaking mukhang may edad na at mabait. Nakahanap ka po ba ng mga weiter? Tiningnan siya ni Tumila ilo hanghang po at nakatanong, nakahanap ka bang trabaho? Opo, kailangan ko po. Kaya kong morgen weiter, sagot ni niya na may nanghanginig na buses dal sa pagod, nginit may determinadong titig. Sinumangot ang may-aring restaurant. Nagtrabaho ka na ba bilang weiter? Hindi pa po pero mabilis po akong matitu. Sanay na po ako sa makakawang kamay tulad nito, kaya sigurado akong magiging magaling ako, sagot ni niya na maihigpit na hinahawakan ang kanayang maliit na handbag. Alam niya na kung hindi siya makahanap ng trabahong ito, wala na siyang ibang pagpipilian. Naisip sandali ang may-ari at tumango. Okay, bibigyan kitang isang linghong probasyon. Baka man mababa ang sweldoong probasyon kung magaling ka, tatasan ko ito. Gagawin mo ang evening shift nila 5:00 hanggang 10:00 nang walang arawang pahinga. Himinga nang maliwag si niya at dali-daling tumango. Salamat po. Magtatrabaho po ako ng masigasig. Nang sa minut na araw, sinimilan ni niya ang kanayang bagong trabaho sa restaurant. Baka man ang trabahong pagiging isang weiter ay hindi masyadong mahirap, ang patuloy na pagtayong maraming oras at pagharap sa mga hinihingang customer ay nakapahirap sa kanaya. Bawat gabi nang makarating si niya sa kanayang silid, ang kanayang mga paa ay para bang gustong bumagsak, ngunit hindi niya pinaintilitan ang kanayang sarili na himinto. Sa restaurant nakilala niya ang maraming tao. May mga customer na madaling pakisamahan, ngunit hindi rin nakikilang ang mga bastos at mapagmataas. Isang araw habang nakdadala si niya ng pagkain sa isang gripong mga lasing na binata, nagbigay silang maalay na pahayag at inasa siya. Emiko si niya at sinibikang magpasan siya, ngunit hinampas ng isa sa gripo ang chopstick sa platong pagkain at simagaw, "Way, anong iring serbisayo ito? Bakit napakatagal? Balak mo ba kaming khitimin hanggang sa mamatay?" Himinga nang malalim si niya at sinibikang gamiit ng mapagkanwarang khiti. Pamanan po. Dadalhin ko po kagat ang order na yaon. Tumalikod siya sa kisina, ngunit ang kanayang peso ay pinung samang loob. Sa mga sandaling yaon, inisip niya lamang ang kanayang dalawang kapatid sa bayan. Hanggat hindi sila nakakitong, kaya kong tisan ang lahat, sabi niya sa kanayang sarili. Makalipas ang 3 buwan, pamilyar na si niya sa kanayang trabaho bilang isang weiter sa restaurant. Baka man ang sweldo ay hindi mataas, ang may-ari ay mabait. Bawat buwan nakakakiya siya ang kanting pero ipang-ipadala sa bahay kina Dudong at Benso. Sa bawat pagkakataon na makatanggap siyang text mensahe mula sa kanayang kapatid, pakiramdam niya ay ginawa siya. Ate, may bigas na tayo. Binigyan din tayo ni Aling isang kanting baboy. Napakasarap pong kinain namin ni Benso. Ang text mensahe mula kay Dudong ay nachtulot ng liha sa mga mata ni Niena. Iyon ang sandali na nararamdaman niya na ang kanayang pagsisikap ay silit. Isang gabi habang maraming customer sa restaurant, narinig ni Niena ang pagtinog ng kanayang telepono. Nakdadala siya ang pagkain para sa isang customer nang buksan niya ang kanayang telepono at nakita ang pangalan ni Dudong na limitaw. Nagkaroon siya ng masamang kitop. Dali-dali siyang nakpalam sa may-ari ipang limabas at sakitin ang tawag. Ate Niena, sabi ni Dudong sa kabilang diluang linaya na may takot na boses. Anong nangyari, Dudong? Nakmamadaling tanong ni Niena, ang kanayang peso ay kimakabok ng malakas. Ate, mataas ang lagnat ni Benso. Hindi ko alam ang gagawin. Imihikbi si Dudong sa telepono. Si Niena ay para bang nabaksakan. Nanghanginig niyang hinawakan ang telepono, imahos ang liha. Hiwag kang mahalala.
Magpapadala ako agat pera. Dalin mo sa benso sa health center. Nakikinig ka ba sa akin? Sinibikan ni niene na panatilihin ang kanayang buses na kalmado, nahinit sa loob niya ay parang humiw ang lahat. Ibinaba niya ang telepono at agat na tumakbo sa pinakamalapit na at ipangkinin ang lahat ng kanting pera na naipon niya sa nakalipas na 3 buwan. Nang hindi nag-alinlangan, ilipat ni niene ang pera kay Dudong. Pagkatapos niyang magpadalan pera ipang alahan sa benso, wala na siyang pera. Ang trabaho bilang waiter ay hindi sapat ipang alahan ang pang-araw-araw na pamimihay, lalo na ang pagpapadalan pera sa kanayang bayan. Ang malipit na realidad ay tulad ng isang hindi nakikitang poder na sumasakal sa kanayang mila sa lahat ng panah. Lahat ng kanayang pagsisikap ay tila naktidulot lamang pagkapahot at pagkabos. Tinolak ni tayo ang salit ni niene. Naktala siyang ilang maliliit na pagkain at 2 mirang beer. Nakikita kong pahot ka na. Ininom kan kanti ipang makatilong na mapawi ang iyong kainisip, sabi ni Tay na inilalakay ang pagkain sa mesa. Imipo si niene tumitingin kay Tay na may pasasalamat, nahinit hindi may taho ang pag-alala sa kanayang hamata. Tay, hindi ko alam kung ano ang kakawin. Ang kasalakihan kong trabaho ay hindi sapat ipang alahan ang aking 2 kapatid at wala na akong lakas ipang mahanap ng bahong trabaho. Ininom sa tayong isang sip-sip ng beer at dahan-dahang naksalita. Hindi mo ba naisipang bumalik sa inayong bayan? Hindi ko sinasabing sumiku ka, nahinit maaari kang bumalik sa inayong bayan na malapit sa iyong 2 kapatid at mahanap ng trabaho na kayang-kaya mo. Tumanghala sa niene kay Tay na may halat na ekspresyon sa kanayang hamata. Bumalik sa aking bayan. Nilisan ko ang aking bayan at dumating dito dahil naisip ko na ang lungsod lamang ang marang magbigay sa aking pagkakataong makaon sa kahirapan. Ngayon, ang pagpabalik ay parang tinanghap ko ang pagkatalo. Bumintong hininga si Tay. Naintindihan ko na hinit maral ang kailangan mo ngayon ay hindi isang lungsod na pinuwing makapagkakataon na hinit ang iyong pamilya. Masyado na kayong nahirapan. Sa buong habang yun, nakaiha si niene at humihong habi sa pag-isip tungkol sa makasalita ni Tay. Palagi niyang inisip na ang lungsod ang tangang lugar ipang makaon sa kahirapan, ang tangang pagkakataon para sa kanaya at sa kanayang 2 kapatid na magkaroon ng isang mas mahandang bihay na hinit ngayon. Malayo siya sa kanayang 2 kapatid at baka man naktatrabaho siya ng walang tigil bawat araw, hindi pa rin siya makapagbigay ng sapat na panghangalaga sa kanila. Naalala niya ang araw na nasa kanilang bayan siya, nang ang 3 sa kanila ay nasa isang lugar, baka man sila ay mahirap, palagi silang mayroon sa isa't isa. Sa ngayon, si Dudong at si Benso ay kailangang magpakasakit, habang siya ay napapahot sa lungsod. Ang ideyang pagbabalik sa kanayang bayan ay inti-inting nakapasok sa kanayang isipan, nahinit hindi pa siya morang magpasaya. Limipas ang isang linggo, ang kalisahan ni Benso ay hindi pa rin bimiti. Ang patuloy na laknat ay nakpahilo lalo kay niene. Tumatawag siya ipang magtanong araw-araw at sa bawat pagkakataon na marinig niya ang buses ni Dudong sa telepono, bimibigat ang kanang peso. 12 taong halang lamang si Dudong, nahinit kinailangan na niyang hampanan ang napakaraming responsibilidad. Pakiramdam niya ay isa siyang bihong kapatid. Sa hili, kinailangan ni niene na humawang mahirap na desisyon. Habang nakaupo sa karinderaya, nakdesisyon si Liningning na magbitiw sa trabaho. Kailangan na niyang imividal panahon na para harapin niya ang katotohanang hindi lahat ng problema ay malilita sa pamamagitan ng pagtatrabaho ng husto sa siyudad. Limapit siya sa may-aring karinderaya at mahinang sinabi, magpapalam na po ako sa inayo. Magbibitiw na po ako sa trabaho. Nakilat ang may-ari at napatingin kay Liningning. Napakahalang mo sa trabaho. Bakit ka magbibitiw? Kailangan ka rito sa karinderaya. Malangkot na ngumiti si Liningning. Kailangan ko pong imiwi sa probinsya para alahan ang aking pamilya. Salamat po sa pagkakataong ibinigay ninyo sa akin sa nakalipas na panahon. Tumango ang may-ari at hindi na nagsalita pa, tila nainawa niya na may sariling desisyon na si Liningning.
Simakay si liningning sa Bespauwi sa probinsya, papalayo sa masikip na sidat para bimalik sa payapang nayon. Ang malabong sikat ng araw sa hapon ay timitoma sa malikabok na bentana. Penong-penong pagkakasalanghatan ang kanayang peso. Bahaging kanayang kaluban ay nanghinaang sa pagkawalang oportunidad na kimitan pera, ngunit ang isa pang bahagi ay nakadaraman ganawa sa pag-isip na makakasama na niya ang kanayang dalawang nakababatang kapatid alahan sila, at magsisimila mili. Ang Don Pauwi ay halos katilaten bihay ni liningning samganachtongton. Pakot siyang sumandal sa ipuan, ngunit ang kanayang isipan ay hindi mapakali. Tama kaya ang desisaw niyang ito. Palit-ilit na tanong iyon sa kanayang isipan. Ngunit alam niya na wala ng oras para magsisi. Imento ang bus sa hiling terminal. Bimaba sa liningning bus at tumingin sa paligid maliit na nayon kung saan siya limaki. Ang amuing halaman, bukit at pamilyar na hining ibon ay ahat na nakpakan kanayang pakiramdam. Kimama ang kanayang kaluban nang makita sina Buet at Junior na naghihintay sa may tarangkahan nayon kimakaway sa kanaya. Mabilis na timakbo si Buet para akapin ang kanayang ate, nang hinhinak ang kanayang busis, ate, imiwi ka na talaga. Akala ko hindi ka na babalik. Haplos ni liningning ang biwok ng kanayang kapatid, nang hinghilit ang kanayang hamata, imiwi na si ate, hindi na alis. Si Junior kahit mahina pa rin matapos makasakit, ay timakbo rin palapit, ate, sobrang saya namin na imiwi ka. Ilang gabi na kitang napapanahinipan. Hinawakan ni liningning ang kamaing kanayang dalawang kapatid at naramdaman niya na tila nabawasan ang bigat sa kanayang peso. Similan ngayon, hindi ko na kayo hayon na mahirapan po. Nandito na si ate para alahan kayo. Ngunit hindi madali ang biyahe sa probinsya. Ang maliit na bahay ay sira-sira na matapos ang maraming taon, bitas-bitas na ang bibong at lima na ang makakamit. Nang makita yaon, nakaramdam lengkot si liningning. Alam niya na mas mahirap kimitang pera sa probinsya kaysa sa siyudad, ngunit at least nandito ang kanayang dalawang kapatid sa tabi niya. Nakbibigay yun sa kanayang lakas para patuloy na limaban. Kinabukasan, mukhang gumising si liningning kasama sina Buet at Junior para pumunta sa bukid. Naglibot ang tatlong magkakapatid sa buong nayon para magtanong kung mayroon bang trabahong maaaring pag-applyan. Payapa man ang nayon, ngunit mahirap, kakunti lang ang may kakayahang imipa, ngunit sa hili ay nakahanap din si liningning ilang gawing partime, tumulong sa pag-aning palay, maglinis ng damo, at minsan ay gumawang kakanan para ibenta sa palengke. Kunti man ang kita, pansamantala naman nitong natutistusan ang pang-araw-araw na panghangailangan ng tatlong magkakapatid. Samha inang arawang kanayang pakpabalik, tila payapa ang lahat. Nakadaraman kapayapon si liningning dal nakakasama niya ang kanayang dalawang kapatid at nababahyan sila sa lahat ng bahay sa bihay. Hayan pa man, ang pabakibahong partime na trabaho ay lalong nakpahirap sa kanilang bihay. Ang biglang pag-ilantivang tag-ilan ay nagiging saning pagtakas ng bahay, ang pagkalihing kapananim ay nakpapababa sa sahod para sa pag-aning palay. Habang limalaki sina Buet at Junior ang kanilang panghangailangan sa pag-aral at pagkanay tumataas tintivang hobby habang nag-aral ang kanayang kakapatid sa ilalim ng na ilawang hasira, nag-alala si liningning tungkol sa kinabukasan nilang tatlo. Nainawan niya na kung patuloy silang mamimihay ng ganito, ang bihay nila ay hindi magiging iba sa kanayang ina at kanayang sarili, paikot-ikot sa bukid at kahirapan. Isang gabi biglang sinabi ni Buet kay liningning, ate, itigil na namin ni Junior ang pag-aral para makatulong sa ayos sa pagtatrabaho. Malaki na ako, kaya ko nang tumulong magtrabaho. Nakilat si liningning at napalingon sa kanayang kapatid. Malaki na nga si Buet, ngunit ang hamata nito ay malinaw pa rin, pinang-pinong pag-asa para sa kinabukasan, hindi. Hindi ko kayo papayahang himinto sa pag-aral. Ang pag-aral lang ang makakatulong sa inayo na makalis sa kahirapang ito. Kahit magpakahirap ako, kailangan niyong mag-aral ni Junior. Desidido si liningning kahit pinang-pinong pag-alala ang kanayang peso. Alam niya na ang pagkitang sapat na pera para mapag-aral ang kanayang dalawang kapatid ay hindi madali.
Samga se minuut na araf, patiloy na nachtrabaho nang hestu si liningning, tumatanghap ng animang trabaho na makakaya niya, mila sa paglilinis ng damo, paglalakaing abuno, hanggang sa pagbebentang. Kakanan sa palengke. Kahit pakot na, hindi pa rin siya sumiku, imasa na balang araw ay bibitirin ang biyaheng kanayang pamilya. Isang araw, habang naklalako si liningning kanayang paninda sa palengke, nakataon na nakita niya si Aling Nelia, ang dating kaibigan ng kanayang ina. Si Aling Nelia ay isang babaeng nasa edad medaya, maraming taon na ring naktitinda sa palengke. Tiningnan niya si liningning nang may pakabah, liningning, matagal na kitang hindi nakita. Balita ko naktrabaho ka raw sa siyudad, bakit ka imiwi? Malungkot na ngumiti si liningning, imiwi po ako para alagaan ang aking dalawang kapatid. Hindi po ganoon kadali ang biyahe sa siyudad. Tumango si Aling Nelia at bumintong hininga, mahirap talagang makalis sa kahirapan. Pero iwag kang susuko balang araw ay gaganawa rin ang biyahe mo. Naalala ni liningning ang hakiwento ng kanayang ina tungkol sa pagtitinda sa palengke. Kahit hindi ganoon kalaki ang kita, nakakaroos pa rin sa pang-araw-araw na panghangailangan. Isang ideya ang pimasok sa isipan ni liningning, marahil ay dapat din niyang subukan ang magtinda kaysa sa magtrabaho ng pabago-bago. Nakpasaya si liningning na subukan ang kanayang siwerte sa pamamagitan ng pagbibikas ng isang maliit na pwesto sa palengke. Gamit ang kanayang konting ipon, bimili siya ng makasangkap para humawang kakanan. Sa simula, maraming pagsubok ang kanayang naranasan, walang siki, maliit ang painan at kailangan pang makipagkompetensya sa iba. Ngunit hindi sumiku si liningning. Maha siyang gumagising para humawang kakanan at dinadala sa palengke mila imaha hanggang gabi. Tinitulungan din siya ni na Buwet at Junior sa abot ng kanilang makakaya. Tinitulungan siya ni Buwet sa paglilinis, habang si Junior naman ay naktitinda tivang may bakanting oras. Kahit pakot na, sama-sama nilang nilalampasan ang pinakamayarap na araw. Pagkatapos ng ilang biwan, naksimila nang magkaroon ng siki ang pwesto ni liningning. Inti-inti nang nakilalan ng tao sa nayon ang kanayang matamis ng ngiti at kasipahan. Kahit hindi ganoon kataas ang kanayang kinikita, sapat na yun para alagaan niya ang kanayang dalawang kapatid at nakadarama siya ang kapayapaan dahil nakikita niya silang limaki araw-araw. Inti-intang bumalik sa ayos ang biyahe ni liningning, ngunit ang pag-alala tungkol sa kinabukasan ni na Buwet at Junior ay nananatili pa rin sa kanayang isipan. Isang araw, kayang nakakawian, naktinda si liningning ang kakanan sa palengke. Hindi niya akalain na makakaroon malaking pagbabago sa kanayang biyahe hanggang sa nakilala niya si Tishu, isang binata mula sa karatig bayan na nahanap biyahe. Nang araw na iyon, habang abala si liningning sa paglalakaing kakanan sa kanayang pwesto, isang masayang busis ang naksalita, "Ate, mukhang masarap ang kakanan mo, pabilin ka akong dalawa." Tumingala si liningning. Sa harapan niya ay isang lalaking nasa 30s, matangkat, maayos manamit. Maliwanag ang kanayang mata at napakabait ng kanayang ngiti. Ngumiti si liningning, "Anong gusto mong tikman?" "Bagong gawa ko lang kaninang imaha, mainit init pa." Ngumiti si Tishu at itiniro ang trying kakanan kahit ano. "Ang handa kasing gawa mo siguradong masarap din ang lasa." Nakilat si liningning sa pagiging palabiro ni Tishu, ngunit binigyan pa rin siya ang dalawang kakanan. "Tikman mo, kung magustuhan mo, bimili ka ilit bigas." Kimakat si Tishu, ngumiya, at pagkatapos ay itinaas ang kanayang lalaki, "Ang sarap. Dadayo ako rito madalas." Inisip lang ni liningning na isa yung ordinaryong pagkikita, ngunit pagkatapos noon, araw-araw na dumadayo si Tishu sa pwesto ni liningning, bimibiling ilang kakanan, at inti-inti silang nagkaroon maraming pag-isip. Ikiniwento ni Tishu na pumunta siya sa bayan para magnegosayo, nagbikas ng tindahan ng materials sa konstruksyon. Wala pa siyang pamilya at nahanap ng paraan para maging matatag ang kanayang biyahe. Kahit hindi pa sila ganong makakilala, napakapalabiro at madaling lapitan si Tishu, kaya nakakaramdam ginawa si liningning tivang nakakausap niya ito. Lumipas ang panahon, mas naging malapit si liningning at Tishu.
Hende lang sila nakikita sa palengke, madalas din silang maglakad-lakad ng magkasama, nag-isap tungkol sa bihay, pamilya at mga pangarap. Tiwang nakikita ni Linengning sitwasyon, pakiramdam niya ay nababawasan ang lahat ng kanayang pasanan. Logisch siyang nakikinig at nagmamalasakit sa kanayang mga pahirap. Isang hapon pagkatapos maglakbit, biglang nagmungkay sitwasyon, kimain kaya tayong dinner. Ako ang manlilibre. Nakatibili si Linengning, nginit pumayag din pumunta sila sa isang maliit na karinderya sa nayon, kimain at nagkwentuhan. Nang habang yun, sa inang pagkakataon pagkatapos maraming taon, naramdaman ni Linengning na tinatrato siya bilang isang baba. Inti-inting imisbong ang pag-ibig sa pagitan nila. Ipinakita nito siya na nagmamalasakit siya at pinalalambing si Linengning. Madalas siyang tumulong sa mga maliliit na bahay mula sa pagbibihat. Paninda papunta sa palengke hanggang sa pagtulong sa pag-ayos ng bahay. Dahil doon ay nandag ang puso ni Linengning at inti-inti siyang nagtiwala rito. Kahit alam niya na mahirap ang relasyon nila sa kasalikihan, nakadarama si Linengning na karapat-dapat siyang limahaya. Isang gabi biglang nagtapat ng pag-ibig sa tisyo kay Linengning sa ilalim ng liwanag ng biwan. Linengning, alam kong napakahirap ng bihay mo, pero gusto kong maging bahagi nito. Gusto kong bumiyong pamilya kasama ko. Tumingin sa Linengning sa mga mata nito siya, naramdaman niya ang katapatan nito, at marahan siyang tumango bilang pagsang-ayon. Sa sandaling yun, naniwala si Linengning na si tisyo ang tong masahan niya, ang tong sasamahan siya sa lahat ng pagsubok sa bihay. Pagkatapos ng ilang panahon pagiging magkasintahan, nagpropose si tisyo kay Linengning. Nang ako siyang tutulong sa pag-alaga kay Boyd at Junior, tutulungan siyang alahan sila na parang isang nakatatandang kapatid. Nakaramdam ng kaligayahan si Linengning at pumayag. Ang kanilang kasal ay hinanap ng simpleng ngunit masaya sa harap ng kanilang mga pamilya at mga kaibigan sa nayon. Noong araw ng kasal, masayang-masaya si tisyo nang makita si Linengning na nakasuot ng simpleng ngunit eleganteng damit pang kasal, nanhan ako na alahan kita at ang dalawang bata. Sa Milan ngayon magiging isa na tayong pamilya. Nandag si Linengning, nagnaningning ang kanayang mga mata dahil sa kaligayahan. Naniwala siya na ito na ang bahong simila sa kanayang bihay, na mas bibiti ang kanayang bihay kapag kasama niya si tisyo. Samha inang araw pagkatapos ng kasal, mabiti pa rin ang pakikitungo ni tisyo kay Linengning at sa kanayang dalawang kapatid. Madalas siyang tumulong kay Linengning sa kanayang pang-araw-araw na gawain at nakisama rin ng masaya kina Boyd at Junior. Gayunpaman, ang pagbabago ay inti-inting limitaw mula sa maliliit na bahay. Sa simula, nagpakita ang pagkainis si tisyo tivang himihingi sina Boyd at Junior para bumili ng mga libro o gamit sa pag-aaral. Nagsimula siyang magreklamo kay Linengning, ang dami-daming kailangan ng mga batang yan. Dapat marunong kang magtipid, hindi lahat ng gusto nila ay ibibigay mo. Sinibig ipaliwanag ni Linengning, mahal, nag-aral sila, kailangan nila ng mga libro para makasinod sa kanilang mga leksyon. Magtis tayo ng kanti para makapag-aral sila ng mabiti, para magkaroon silang magandang kinabukasan. Ngunit hindi nakinig si tisyo. Simamangot siya, hindi naman ako ganun kayaman. Dapat marunong kang magpasaya, hiwag mo silang palalayain. Inti-inti sinimilan ng iwasan ni tisyo ang pakikipag-isap kina Boyd at Junior at nagpakita po ang pagkalamang tivang nasa bahay ang dalawa. Ilang beses na pinalalanan ni Linengning si tisyo na subukang makisama sa kanila, ngunit iminghol lang ito, walang intensang magbago. Isang araw, aksidenteng natapon ni Junior ang sabaw sa mesa kaya nakalit si tisyo. Malakas niyang hinampas ang mesa at simahaf, ang siyamsay mo. Biyong araw akong nagtatrabaho tapos pag-ibig ko kailangan ko pang linisin ang kalat mo. Natakot si Junior at imatras, ngunit limapit si Boyd at buong tapang na nagsalita, kaya tisyo, hindi sinasadaya ni Junior, hiwag mo siyang sigawan. Tumingin si tisyo kay Boyd, malamang ang kanayang mga mata, paano ka nakikipag-isap sa akin? Ako ang nakatatanda sa bahay na ito, hindi ka dapat bastos. Nakita ni Linengning na nagiging tensyonado ang sitwasyon, kaya agad siyang namakitan, tisyo, hiwag kang makalit.
Bata pa si junior hindi niya sinasadaya. Nginit hindi nakinig sa tisyo. Timingan lang siya kay linengding nang may malamang ng hamata, palalihain mo lang sila, tingnan natin kung may mararating sila. Mila noon ang hitwan sa pagitan ni tisyo at sa dalawang kapatid ni linengding ay lalong limala. Nagsimula siyang limayo at kung minsan pa ay nagreklamo kay linengding na masyado niya raf pinalalambing ang mga ito, hindi marinong magdisiplina. Nahirapan si linengding sa pagpili sa pagitan pagmamahal niya kay tisyo at sa responsibilidad niya sa kanayang dalawang kapatid. Sa bawat araw na lumilipas, lalo siyang nakadaraman paninikipdol sa pakikitungo sa kanayang sariling pamilya. Si tisyo ang tang pinakakatiwalaan at minamahal niya noon ay inti-inting naging isang estrangero malamang sa kanayang mga kapatid na pinakamamahal niya. Ang hitwan sa pagitan ni tisyo at sa dalawang kapatid ni linengding ay lalong limala. Si tisyo mila sa pagiging isang malalahanin at masayang lalaki, ay madalas na nakakalit, nagbibigay pina, at nagrereklamo kay buwet at junior para sa malilit na bagay. Ilang beses na sinibikang kausapin ni linengding si tisyo, imasa na mainawan niya at sisibikang makisama sa kanayang mga kapatid, ngunit walang nangyari. Isang gabi habang kimakain ang pamilya, biglang nagsalita si junior, ate, pwede bang himingi akong dagdag na pera para sa tuition-fee? Sabing school kailangan ng bayaran nicht monte. Ibinawa ni tisyo ang kanayang chopsticks, mahigpit ang kanayang buses, pero na naman. Parating pera. Akala niyo ba madali lang sa akin ang kimitang pera? Nakita ni buwet na nakakalit si tisyo kaya timayo siya at sinabi, Kia tisyo, hindi rin naman gustong makabala sa iyo, pero kailangan namin mag-aral. Kailangan namin magbayad ng tuition-fee. Simimangot si tisyo, malakas na hinampas ang mesa, wala akong pakialam sa pag-aral niyo. Wala rin naman kayong mararating, pero parati kayong humihinging pera. Nakita ni linengding na tensyonado ang sitwasyon, kaya agad siyang sumingit, tisyo, hiwag kang magsalita ng hanayan. Bata pa sila, kailangan nilang mag-aral. Pwede tayong magtipid sa ibang bahay para sa kanila. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi nakinig si tisyo. Timayo siya, itinilak ang kanayang ipuan, at imalis sa mesa, palalihain mo lang sila, tingnan natin kung may mararating sila. Ikaw na ang bahala sa dalawang kapatid mo. Pagkatapos ay imalis ang bahay si tisyo, iniwan si linengding at ang kanayang dalawang kapatid sa mabigat na kapaligiran. Pagkatapos ang pagtatalo, nagsimula nang imiwinang mas hobby si tisyo at limayo pa sa dalawang kapatid ni linengding. Halos hindi na niya pinapansin sina buwet at junior at nakpakita pa ang pagkainis kapag nakikita niya sila. Sinibikang pahanan ni linengding ang sitwasyon, ngunit nagsimula siyang makaramdam kawalan kakayahan. Sa bawat araw na lumilipas, mas napaktanto niya na nakilong siya sa pagitan ng pag-ibig at responsibilidad. Habang nakaupo si linengding sa gilid ng kanayang kama at naisip, pimasok si buwet sa kwarto. Imipo siya sa tabing kanayang ate, mahinang nagsalita, ate, itigil na kaya namin ni junior ang pag-aral para makatilong sa iyo sa pagtatrabaho. Ayaw namang mahirapan ko sa pakikitungo kay Kia tisyo. Inilang sa linengding na mimila ang kanayang hamata, hindi. Hindi ko kayo papayahang himinto sa pag-aral. Nangha ko ako kay nanay na alahan ko kayo. Kailangan nating lampasan ang pagsibok na ito. Ngunit kahit na sinisibikang pasaklayan ni linengding, napansin ni na buwet at junior ang tensyon sa pamilya. Nakang tahimik si junior, hindi na masyadong nagsasalita, habang si buwet naman ay lalong limalayo kay tisyo. Tiwang-titing na ni linengding ang kanayang dalawang kapatid, nakadarama siya ang pagkirot sa kanayang piso. Kayang nakakawian, imiwi si linengding pagkatapos magtinda sa palengke. Nakita niya sina buwet at tisyo na nagtatalo ng malakas. Mila sa labas ng pinto, narinig niya ang malakas na buses ni tisyo, sinabi ko na sa iyo na hiwag mong pakialaman ang makakamit ko. Sino ka ba para basta-basta na lang makalangkat? Hindi nakpatalo si buwet, hindi ko hinalap ang kamit mo. Hinahanap ko lang ang notebook na pinapahanap ni ate linengding, pero saan mo ba itinaho at hindi naman mahanap? Laki mo na lang kaming pinahirapan.
Nachtpapanef na timakbo si lining ng para awatan sila, sinisibikang makpaliwanag, tesyo, pinahanap ko kay buwet ang notebook. Keng may hende pakkakanavon, hayan mo akong kausapin siya. Nahinat na wala ang kontrol ni tesyo. Imarap siya kay lining ng penang-penung halit, pakot na ako. Palaki mo na lang kinakampihan ang hayan. Pag-ibig ko sa bahay na ito, pakiramdam ko isa akong estrangero. Palaki mo na lang inalala ang hayan, hindi mo na ako inintindi. Natagalan sa liningang. Ang kasalita nito siya ay parang katsalayang tumitisok sa kanayang peso. Hindi niya akalain na ang lalaking nagsabi na mahal siya at manhang halaga sa kanaya ay makakanghan ito. Hindi siya makapagsalita, hindi niya alam kung ano ang sasabihin para pahanan ang sitwasyon. Ngunit hindi na nagtis pa sa buwet. Timayo siya sa harap ni Tesyo, desidido ang kanang buses, kaya Tesyo, kung nakikita mong nakakang pabigat kami, sabihin mo ng diretso. Ayaw namang maktakal dito para hindi ka na mahirapan pa. Ang kasalita ni buwet ay tila naktaktakang hatong sa apoy. Halit na itiniro ni Tesyo ang pinto, sige. Kung sa niyo gustong paminta kayo, hindi ko kayo pipigilan. Pero iwag kayong imasa na patiloy akong maklalan para sa inayo. Hindi na nakati si liningang. Simakap siya habang imayak, Tesyo, iwag ka nang maksalita. Hindi ko na kayang hayang makpatiloy ang lahat ng ito. Pagkatapos ng araw na iyon, alam na ni liningang na hindi niya na kayang hayang makpatiloy ang sitwasyon. Sa bawat pagkakataong nakikita niya ang kanayang dalawang kapatid na malungkot, nararamdaman niya na pinagtataksilan niya ang kanayang sarili at ang kanayang pamilya. Mahal niya si Tesyo, ngunit ang pagmamahal na iyon ay hindi na sapat para mapagtagumpayan ang pagkasira sa kanilang pamilya. Isang gabi, habang tulog si Tesyo, imipo si liningang sa gilid ng kanayang kama at naisip ng malalim. Nainawan niya na kailangan niyang pimili kahit mahirap iyon. Hindi niya kayang hayang mamihay sina buwet at Junior sa isang kapalihirang pinung tensyon at kakilangan sa pagmamahal at hindi rin siya maring makpatiloy na. Baliwalain ang limalakang pagkalayo sa pagitan ni Tesyo at sa kanayang dalawang kapatid. Kinabukasan, nagpasaya si liningang nakausapin ng direkta si Tesyo. Nang makausap silang dalawa, doon niyang sinabi, Tesyo, napag-isipan ko nang mabiti ang lahat. Alam kong mayroon kang kapresire, ngunit ang pamilya ang lahat sa akin. Hindi ko kayang hayang makpatiloy ang relasyon mo sa dalawang bata sa ganitong tensyonadong paraan. Tahimik siyang tiningnan ni Tesyo, ang kanayang mata ay tila nawalan ng bahaging init nito noong ina, anong gusto mo? Pinakal ni liningang ang pagbibentong hininga, kung hindi mo kayang tanggapin sina buwet at Junior bilang bahaging pamilya, marahil ay dapat mina tayong mahiwalay. Hindi ako maring mamihay sa pagitan ng pag-ibig at responsibilidad ng walang pagkakaisa. Hindi agad sumagot si Tesyo, ngunit ang kanayang mukha ay nagsasabing lahat. Timayo siya, tinalikiran siya, at hindi nagsalita. Sanindan ng tenghan ni liningang ang kanayang anino, mabigat ang kanayang kalooban. Alam niya na isa itong mahirap na desisyon, ngunit ito rin ang tanging desisyon na maaari niyang gawin para protektahan ang kanayang pamilya. Matapos imalis si Tesyo, bumalik si liningang sa bihayang tatlong magkakapatid. Kahit nasasaktan pa rin siya dahil sa pagkasirang kanayang kaso, nakaramdam siyang kakaibang ginawa. Hindi na bababan kung ano ang bimabasang kasama ng makatensyong tahimik. Sina buwet at Junior, kahit malungkot sa kung ano ang nangyari, ay nakpakita rin katatahan at mas nainawan ang sitwasyon. Determinado si liningang na panatilihin ang kanayang malakas na diwa. Ipinagpatuloy niya ang pagbebentang kakanan, sinisibikang maktipid para sa kanayang dalawang kapatid na makapag-aral ng maayos. Nanatili ang kapahirap sa bihay, ngunit kahit papano ay nakbalik ang pagkakaisa ng tatlong magkakapatid, at iyon ang nagbigay kay liningang lakas para patuloy na bimangon. Inti-intang bumalik sa normal ang bihayang tatlong magkakapatid na sina liningang. Ipinagpatuloy nina buwet at Junior ang kanilang pag-aral, habang si liningang naman ay masikasik pa rin sa kanayang pagbebentang kakanan.
Sa bawat araw na lumilipas, nakadarama siyang higit pang ginawa dahil hindi na niya kailangang harapin ang kahitwan sa pamilya, ngunit ang bihay ay hindi madali at ang kapalaran ay lohing nakdadalan mga hindi inaasahang pangyayari. Isang imahe habang inilalabas ni Linenggang ang kaniyang paninda sa palengke-kayan nakakawian, limapit ang isang lalaking hindi niya kakilala. Siya ay matangkat, nakasuot ng pormal na damit, at may seryosyong mukha. Nachninenggang ang kaniyang mata nang makita si Linenggang. Bumati siya ng mahinaon, "Ikaw po si Linenggang." "Ako si Bernardo, isang kaibigan dito. Kailangan nating makisap." Si Bernardo ay dating kaibigan nito at bago ang kaniyang bihay naging magkaibigan sila. Limaki silang magkasama at nagbahaging maraming alala. Gayunpaman, nang tumanda nagsimilang pimasok si Tisho sa madilim na mundong pera, nagtatrabaho kasama ang mga lokal na grupong kriminal. Bagaman pinakisapan ni Tisho si Bernardo na makipagtilinghan at pinahiraman pa siyang pera para magsimilang negosyo, sa simula ay hindi napansin ni Bernardo ang pinahmilang pera. Matapos ang ilang panahon, natiklasan ni Bernardo na ang perang ipinahiram ni Tisho sa kanya ay marami na mila sa mga illegal na transaksyon. Hindi na nakati si Bernardo at sinibikang hikayatin si Tisho na talikiran ang masamang landas na ito, ngunit hindi nakinig si Tisho. Nagsimula silang magkaroon kahitwan nang tumanggi si Bernardo na sumali sa mga illegal na gawain ni Tisho. Pagkatapos, tumakas si Tisho sa kaniyang mga itang at nawala, iniwan ang lahat, kabilang ang perang initang niya sa iba. Nakadamang responsibilidad si Bernardo kay Tisho, kapwa dahil sa kanilang dating pagkakaibigan at dahil sa perang iniwan ni Tisho. Sinimilan niyang hanapin si Tisho, imasa na matutulungan niya itong magbagong bihay. Sa prosesong paghahanap, natiklasan ni Bernardo na si Tisho ay may kaugnayan sa isang baba na nakanghalang Linenggang, isang panghalan na napakapamilya sa kaniyang isipan noong siya ay bata pa. Ang adresang bahay niya ay lalong nakpahilo sa kaniyang isipan. Marahil ay hindi niya malala na siya ang batang kapitbahay niya, ngunit dahil lumipat sa malayong lugar ang kaniyang kamahilang, kailangan nilang lumipat, at mila rin noong araw na iyon ay ibinon niya ang kaniyang hamirang damdamin. Nang hanapin ni Bernardo ang kinaroroonan ni Linenggang, ina ay balak lamang niyang hanapin si Tisho, ngunit nang mapagtanto niyang siya ang babaeng nakilala niya noon, nakbalik ang lahat ng alala at damdamin. Nang malapit na si Bernardo na sumiko, kinimpirma ni Linenggang na siya ang batang babaeng kapitbahay na palihim niyang nakakistihan mula noong bata pa. Marahil ay binahan siya ng Diyos ng pagkakataong makita muli siya, ngunit ang sitwasyon ay hindi ganoon. Kakanda, kaya napilitan siyang itago ang kaniyang pagkakakilanlan at naklakas loob na sabihin lamang na siya ay kaibigan ni Tisho. Nakilat si Linenggang, hindi niya maintindihan kung paano siya nakilalang lalaking ito. Maingat niya siyang tiningnan, "Hindi kita kilala." "Kaibigan ko ni Tisho." Tumango si Ricardo seryoso ang mukha, "Kaibigan niya ako, pero hindi ako naparito dahil kay Arturo. May gusto akong sabihin sa iyo tungkol sa bihay mo at ang pamilya mo." Nakaramdam ba ang pag-alala si Elena? Inanayahan niya si Ricardo na imipo, pilit na pinapanatili ang kanang kalmado. "Kung may sasabihin ka, sabihin mo na." Tumingin si Ricardo sa mata ni Elena, sa kadahan-dahang nagsimilang magkwento. "Ang totoo, hindi sinabi sa iyo ni Arturo ang tungkol dito. Pero sa tingin ko may karapatan kang malaman. Marami siyang itang sa negosyo niya at ngayon ay hinabol siya." Natagalan si Elena. Hindi niya narinig na nakbanggit si Arturo ang mga itang. "Anong sinasabi mo? May itang si Arturo?" "Hindi niya sinabi sa akin." Tumango si Ricardo, bago siya tumakas dito at pakasalan ko, imitang si Arturo sa maraming lugar para mag-invest sa isang tindahan ng materyales sa konstruksyon. Pero nabigo siya. Ngayon tumatakas ilit siya para iwasan ang hanakbatang. "Hindi lang ako naparito para magpalita, kundi para babalan ko na posibleng hanapin kanila dahil ikaw ang dating asawa ni Arturo." Nalaman ni Elena na limaki si Arturo sa isang mayamang pamilayan ngunit hindi masaya.
Ang amani artiro ay isang matigas na tao na nakmamay aring malit na gewoon seramikan ginit nais na palawakan ang negosyo sa lahat ng paraan. Madalas niyang pilitin si artiro na pag-aralan kung paano makmana sa negosyong pamilya na ginit limaka lamang itong akhwat sa pakita ni artiro at ng kanayang ama na naktilot sa kanaya na makrebelde at ayaw nang makialam sa pamilya. Naksimila siyang maknegosyo ng makisa. Sa simila, sinibikan pa rin niyang taken ang tamang landas na ginit sa ambisyon na imaman ng mabilis at presyon mila sa kanayang makamakhalang inti-inting nalok si artiro sa illegal na aktibidad sa negosyo. Nakang tensyonado ang relasyon ni artiro at ng kanayang makamakhalang. Itinakwil siya ang kanayang makamakhalang. Hindi naktatrabaho sa malayo ang kanayang makamakhalang tulad ng sinabi ni artiro kay Elena. Matapos ang isang malaking nabihong transaksyon, nang hindi niya kayang makbayad ng makaitang, timakas siya, pinito ang komunikasyon sa kanayang pamilya at makakaibigan. Sa pentong ito, hinanap ni artiro si Elena bilang isang ligtas na kanlanghan. Matapos ang pakikipagkita kay Ricardo, nakhilo ang isip ni Elena. Ang sinabi niya ay naktulot sa kanayang pagkabalisa. Ayaw ni Elena na masangkot sa mga problema mila sa nakaraan ni Arturo na ginit ngayon tila hindi na maiwasan iyon. Ilang araw pagkatapos, tulad ng babala ni Ricardo, isang gripong mga estrangero ang limitaf sa palengke, nagtanong tungkol kay Arturo at pagkatapos ay pinuntahan ang bahay ni Elena. Sila ang nakpatang kay Arturo at nang hindi nila siya natakpian, sinimilan nilang bahan presyon si Elena. Isang lalaki sa gripo na may makaspang na itsira, ang malakas na kimatok sa pintong bahay ni Elena, ikaw ba si Elena, asawa ni Arturo? Malaki ang itang niya sa amin at naparito kami para bawian ang pera na initang niya. Tawagan mo siya dito, kung hindi namin papayagan ang pamilya mo na mamihay ng payapahanghang sa limitaf siya at bayaran ang lahat ng itang niya. Nakaramdam si Elena ng paninikip sa kanayang dibdib. Sinibikan niyang panatiliin ang kanayang komado at sinabi, wala na akong kinalaman kay Arturo. Iwalay na kami, hindi ko alam kung nasan siya. Nahimisi ang lalaki, iwalay na. Malapit ka pa rin sa kanaya. Kung hindi namin mababawi ang pera, hiwag mong asahan na mamimihay ka ng payapa. Matapos imalis ang gripo, nakaramdam si Elena ang labis na takot. Hindi niya alam kung anong gagawin. Ang banta mila sa mga estrangero ay naktilot sa kanayang pagkabala. Natatakot siya na babalik sila at pagpabantaan ang bihayang kanayang tatlong kapatid na baba na ginit hindi niya kayang sumiko. Alam niya na kailangan niyang protektahan ang kanayang pamilya hanuman kahirap ang sitwasyon. Isang gabi pagkatapos magsara ang palengke, biglang limitaf si Ricardo sa harap ng bahay ni Elena. Kimatok siya sa pinto at inanayaan siyang limabas para makisap. Nakpakita si Ricardo ang pag-alala nang malaman niya na pinintahan ng gripong makanakpatang si Elena. Sinabi niya, Elena, alam kong nahihirapan ka dahil kay Arturo pero may alok ako. Kaya kitang tulungan na litasin ito. Nakilat si Elena, tulungan ako. Bakit mo ako gustong tulungan? Bemintong hininga si Ricardo, hindi ako sang-ayon sa paraan pagtrato ni Arturo sa iyo. Higit pa rito, may itang naluob ako kay Arturo at sa tingin ko, ito ang pagkakataon ko para bayaran siya, kahit na sinira niya ang lahat. Nakaramdam pagkalito si Elena. Si Ricardo isang taong kakikilala pa. Lamang niya ay handang tulungan siya sa mahirap na sitwasyon. Pero ang naktilot sa kanayang pag-alala ay hindi niya alam kung ang pagtanghap ng tulong mila kay Ricardo ay makapapahirap sa lahat. Tumingin si Ricardo ng diretso sa mata ni Elena na may matatak na buses, babayaran ko ang itang ni Arturo at hindi ka na masasangkot sa kanaya. Nakaramdam si Elena ng pagkabalisa. Ito ang isang pagkakataon para makatakas sa kasalukihang sitwasyon pero dapat ba siyang maktiwala kay Ricardo? Pagkatapos ng ilang sandaling pag-isip, tumango siya, tatanggapin ko ang alok mo pero wala akong may babalik sa iyo. Ang kailangan ko lang ay maging ligtas ang pamilya mo bahaghang himiti si Ricardo. Iwag kang mag-alala, gusto lang kitang tulungan,
wala akong inaasahan na higit pa rito. Matapos talanghan ni Ricardo si Elena na bayaran ang hanakpatang ni Arturo, inti-inting bumalik sa normal ang biyaheng tatlong kapatid na baba. Salamat sa tulong ni Ricardo, hindi na nanggagilo ang gripo ng mga estrangero. Pagkatapos ng maraming taon, milang nakaramdam pahanga si Ricardo sa imaeng batang baba na nakpapakairap ipang itahiyot ang napakairap na bihay. Pagkabak ba ito upanandalyang pahanga? Naktataka siya. Ang hakitub sa kanayang kaluban ay naktitilak sa kanaya na mapalapit sa babaeng ito, at sa ngayon, alam niyang hindi na ito pagkabak. Sa simila, nakalangan si Elena sa atensyon ni Ricardo. Nakaranas na siya ang maraming sakit sa nakaraan at ayaw nang maktiwala sa isang bahong kakilala. Gayon pa man, sa paglipas ng panahon, ang katapatan at pagtitiyakan ni Ricardo ay naktilot sa kanaya na makbikas ng kanayang peso. Isang hapon, habang nakisap sila sa ilalim pino sa harap ng bahay, biglang naktanong si Ricardo, Elena, naisip mo bang maksimila ilit? Alam kong marami kang pinagdanan, pero siguro oras na para isipin mo ang kaligayahan mo. Tahimik na tumingin si Elena, malungkot ang boses, hindi ko alam kung karapat-dapat pa ba ako sa kaligayahan. Pagkatapos maranasan ang maraming sakit, gusto ko lang alahan ang dalawa kong kapatid. Ngumiti si Ricardo, may init ang boses, lahat ay karapat-dapat sa kaligayahan, Elena, lalo na ikaw, na laging nagsasakripisyo para sa pamilya. Kung kailangan mo ang oras, maghintay ako, pero alaman mo na lagi akong narito sa tabi mo. Ang sinabi ni Ricardo ay naktilot sa piso ni Elena na inti-inting iminit. Hindi niya may tatanggi na ang presensya niya ay nakatilong sa kanaya na malampasan ang pinakamahirap na mga araf. Isang imaha, nakaramdam si Elena ng mga abnormal na pagbabago sa kanayang katawan. Madalas siyang mapahot, masiklam, at hindi na rin kimakain ng masarap tulad ng dati. Sa simila, akala ni Elena na iyon ay dahil sa labis na trabaho at tensyon mula sa mga nakarang biwan, pero pagkatapos maraming araw na hindi bimiti ang mga sintomas, nagsimula siyang makalala. Nakpasaya si Elena na makpatingin sa ospital. Habang naghihintay sa loob ng klinika, nakaramdam siya ng bigat sa kanayang kaluban. Hindi niya inaasahan na makakaroon isa pang panghayari sa kanayang bihay. Pero ang resulta na natanggap niya ay hanap na hindi niya inaasahan. Pimasok ang doktor, tinignan siya ng may pakikiramay, Elena, buntis ka. Binabati kita. Sabing doktor sa may nang buses pero naktilot kay Elena na humiyo sa kinatatayan niya. Natagalan si Elena, walang laman ang isip. Hindi siya makapaniwala sa mga narinig niya. Buntis. Paano nangyari? Bilong niya. 3 buwan na. Hindi mo alam na buntis ka. Tanong doktor sa may nang hinit malinaw na buses. Nalito si Elena, inalala ang panahon bago siya hiwalayan ni Arturo. Mabilis na timibok ang piso niya. Ang bata tiyak na kay Arturo. Walang dida. Imalis si Elena sa klinika na may makakalong imusayon sa kanayang kaluban. Hindi niya alam kung anong kakawin sa katotohanan ito. Pagkawi, hindi naklakas loob si Elena na sabihin kina Ben at Kiko, ang dalawa niyang kapatid. Wala pa silang alam at ayaw din niyang makalala sila. Pero ang matalas na pagmamasid ni Ben ay tila napansin na ang isang bahay ay hindi normal. Anong nangyari sa iyo? Makang pahot ka, tanong ni Ben nang makita niyang naging tahimik si Elena kaysa sa karaniwan. Sinibikan ni Elena ng ngumiti, wala ito. Siguro pahot lang ako, hiwag kang makalala. Pero alam niya na hindi niya may tataho ang katotohanan. Habang nakakalihan ang isip ni Elena, dumating si Ricardo para bisitahin si Elena tulad ng dati. Nang makita niyang makang nakalala siyang naktanong, Elena, may problema ba? Makang kakaiba ka nitong nakarang araw. Tumingin si Elena kay Ricardo, nakaramdam na parang bimaksak ang lahat sa ilo niya. Hindi niya alam kung saan magsisimula pero naintindihan niya na hindi may tataho ang katotohanan. Mahirap sabihin ito.